Marhay na aga! Kumusta mga kaibigan, mga lods? Magandang umaga po sa inyo. Andito tayo ngayon sa amin sa probinsyang Albay. Ipapakita ko po sa inyo yung isa sa pinakamagandang kalsada po rito. Bale, ito mga lods, mga kaibigan, mula po rito sa Ligao City, papunta pong Tabaco City. Ito po yung inyo pong dadaanan. Shortcut po ito. Bali, isa pong alternatibong ruta. Ito po mga kaibigan, yung isa sa pinakamagandang kalsada po rito sa amin. At isa din po sa shortcut kung manggagaling po kayo sa 3rd District sa amin, sa 3rd District ng Albay, papunta po tayo ng 1st District, papuntang Tabaco, Tiwi, Malinaw, Bakakay, at kung saan-saan pa po sa 1st District. Ito po yung pinakamagandang daanan po ninyo. Bukod po dun sa maganda po yung kalsada po rito, napakaganda rin po ng view. Yan mga lods, tinutumbok po natin yung kagandahan po ng napakagandang kalsada po na to. Ito po mga lods, mga kaibigan, yung sa Blue Yun Road. Kung inyo po nakikita, yan po yung Mount Masaraga. Yan po mga lods, tinutumbok po natin yung Mount Masaraga. Tapos sa kanan naman po natin, nandiyan naman po yung Bulkang Mayon. Kaya talagang isa ito sa pinakamagandang daanan kung sakali man pong mapupunta po kayo sa Albay. At isa pa mga lods, mga kaibigan, kung manggagaling po kayo ng Maynila, ito po yung inyo pong dadaanan papunta po dun sa Mayon Skyline, na isa po sa dinarayo pong lugar po rito sa amin sa Albay. Tapos mga lods, mga kaibigan, sa unahan naman po natin, papunta pong Mount Masaraga, napakarami rin po doon ng mga pasyalan. Nandun po yung campsite, tapos Habit Hill, at iba pa, paayahayan sa Bulod, at napakarami pa pong pwedeng pasyalan po doon sa Mount Masaraga. Kaya ito po yung isa sa pangunahing kalsada po sa amin dito sa Albay. Kasi isa pa mga lods, mga kaibigan, din na po kayo dadaan doon sa lugar ng Legazpi, Daraga, Kamalig. Kasi yung mga lugar na yon, napakarami pong dumadaan po doon sa Maharlika Highway. Kasi yung mga biyahe pong Sorsogon, Visayas, Mindanao, doon po yung daan. Tapos pagdating nyo naman po sa Legazpi, ay medyo matraffic na po yung lugar na yon. Kasi isa po yun sa aming syudad po rito, na siya po yung pinaka-sentro namin, pinaka-kapitolyo. Kaya marami pong mga tao po doon. Marami din pong mga sasakyan. Kaya isa ito sa pinakamaganda po ninyong daanan kung sakali man pong pupunta po kayo ng 1st District po ng Albay. Tingnan nyo naman po yan mga lods, mga kaibigan. Napakalamig po ng klima po rito kasi napakaraming mapuno. Tapos napakaganda pa po ng view. Hindi po kayo mainip sa biyahe po rito, na napakaganda po ng kalsada rin. Hindi katulad sa dinaanan po natin pauwi. Yung mga probinsyang yon, alam nyo na po yun kung ano mga probinsya yun, na grabe yung mga kalsada. Paulit-ulit na binubungkal, paulit-ulit na ginagawa kasi hindi po maganda yung pagkakagawa. Pero dito sa amin, tingnan nyo naman, grabe na, tagal na to mga lods, mga kaibigan, na kalsadang to. Tapos diba, syempre nasa Mayon kami, kaya minsan dumilindol. Pero yung kalsada po rito napakatibay, napakaganda po ng pagkakagawa po rito ng kalsada ng DPWH Albay. Kaya saludo po ako sa inyo sa mga ginagawa po niyong kalsada. Sa mga kababayan ko, napakaganda po rito talaga ng kalsada po rito sa Blue Yun, papunta pong Tabaco. Pero hindi naman mga lods, mga kaibigan, hindi lang po rito yung maganda. Marami pong magandang kalsada po rito sa amin sa Albay. Isa po yan sa pinagmamalaki rin po namin, na magandang kalsada po rito sa amin sa Albay. Kaya kung bibisita kayo rito mga lods, mga kaibigan, sa amin sa probinsya ng Albay, hindi kayo magiging toro tagadol. Yung para kayong sumasakay sa maalon. Kasi nga po yung mga kalsada po sa dinaanan po natin mula Maynila, nako po, talaga grabe, simula noon hanggang ngayon laging ginagawa, lagi na lang sira. Pero dito sa amin mga lods, mga kaibigan, mga kababayan ko sa Albay, napakaganda po ng mga kalsada po rito talaga. Tapos yung Sorsogon din, isa rin yun sa pinakamagandang kalsada mga lods, mga kaibigan, dito sa amin sa Bicol. Kaya sa sunod doon naman po natin pupuntahan. Kung hindi po ako nagkakamali mga kaibigan, mga lods, itong haba o distansya po ng kalsada na ito mula po sa Ligao City papuntang Tabaco City, halos mga 37 to 40 kilometers kung hindi po ako nagkakamali. Pero dito mga lods, mga kaibigan, bukod sa napakaganda po talaga ng kalsada rito, napakaganda po ng view rito, sobrang panalo. At dahil nga po mga lods, sa medyo mataas na lugar na to, medyo malamig. Sa mga bawat daanan po ninyo, marami po kayong pwedeng hintuan na pwedeng magagandang mga lugar. May mga palayan po dyan, tapos may mga bundok. Ito mga kaibigan, yung isa sa ingatan nyo pong kalsada po rito sa Sabloyon Road, ito yung sobrang palusong, tapos pasiko yung kurbada po rito. So kaya sobrang mag-ingat po kayo rito, marami na pong nadidisgrasya rito. Yan mga lods, mga kaibigan, yung pakaliwa, yan po yung papuntang Mount Masaraga, yung papuntang campsite, paayahayan sa Bulod, Habit Hill, at iba pa pong pasyalan po dyan. Napakarami pong pasyalan dyan. At dito rin mga kaibigan, mga lods, yung daanan papunta po dun sa pinakamagandang falls po rito sa amin sa Albay, yung
Vera Falls na may 10 piso lang po yung entrance. Perfect po yan, napaliguan. Tapos 10 pesos din po yung parking. Bali mga lods, mga kaibigan, may vlog na po ako dyan. Nandito po sa aking YouTube channel. Yung sinalubong kami ng aso doon na tour guide. Kala namin kakagating kami. Grabe, nakakatakot po talaga yung aso na yun. Pero yun pala, mabait. Siya po yung naging tour guide po namin. Tingnan nyo naman yan mga lods, mga kaibigan. Napakaganda po talaga ng kalsada po rito. Napakaganda po ng view ng mapuno. Bali talagang grabe, napakasarap dumaan po rito kasi nasa kanan po natin yung Mount Mayon, tapos sa kaliwa naman yung Mount Masaraga. Grabe, sobrang panalo. Napakaganda na po ng kalsada, wala pa pong traffic, tapos panalo pa sa napakagandang view. Grabe, iba talaga ang Albay. Napakaganda ng aking probinsya mga lods, mga kaibigan. Sobrang pinagmamalaki ko po itong aking probinsya at sa mga namumuno. Napakaganda rin po ng kanilang pamumuno, kaya maganda rin po yung aming probinsya mga lods, mga kaibigan. Parang dalawang syudad lang po mga lods, mga kaibigan, yung naghahati po sa kalsadang ito ng Sabloyan Road, yung Ligao City at Tabaco City. Eto mga lods, mga kaibigan, yung ilan po sa mga barangay na inyo pong madadaanan kung dadaan po kayo rito sa syudad po ng Ligao City. Ito po yung ilan sa mga barangay na dadaanan po ninyo, yung Barangay Amtik, Tambo, Basag, Nasisi, Batang at iba pa pong barangay po rito sa Ligao. At sa Tabaco City naman mga lods, mga kaibigan, ito po yung ilan sa mga barangay na inyo pong madadaanan. Yung Barangay San Antonio, San Vicente, Pinastilyohan, Bantayan, Tabiguan at Buang at iba pa pong barangay po rito. Dati mga kaibigan, mga lods, itong lugar na to ay bali isang liblib na lugar. Pero ngayon, nakita nyo naman, halos 4 lanes na po yan, na simentadong kalsada. Isa ito sa pinakakomportabling daan sa rehiyon dito sa amin sa Albay. At nagsisilbing alternatibo kung sarado po yung Maharlika Highway. Napakaayos at napaganda po ng kalsada at ligtas po ito sa karamihan kahit na maulan, kahit na po medyo masama yung panahon. Isa po ito sa pinakamagandang daanan po ninyo papunta po dun sa 1st District po ng Albay. At kahit na mga lods, mga kaibigan, abutin po kayo ng gabi, kung gabi po kayo babiyahe rito, na wala pong magiging problema kasi napaka maliwanag din po yung lugar na to. May mga street lights po rito, tapos maliwanag din po yung mga kabahayan po rito. Kaya isa po ito sa maraming spot sa gilid ng daan kung saan pwede kayong huminto para kumuha ng litrato ng Mayon. Tapos makita rin po rito malalawak na palayan, tapos mga mapuno at mga bundok na kapaligiran po rito. Ito mga kaibigan, malapit na po tayo papunta po dun sa kalsada o yung daan papunta po dun sa Mayon Skyline. Diyan po yan natin makikita mga lods, mga kaibigan, sa papunta pong pakanan po natin. Yan mga lods, oh. Kaya ito mga lods, mga kaibigan, na kalsadang ito, hindi lang po ito shortcut at napakaganda, kundi talagang daanan din po ito papunta po sa mga magagandang spot o magandang pasyalan po rito sa amin sa Albay. Katulad nga po yung Mayon Skyline at yung Mount Masaraga. Kaya talagang napaka-importante po nito papunta po dun sa mga pasyalan na yon. At sa bandang unahan naman po natin mga lods, mga kaibigan, sa barangay, sa may bayan po ng Malinaw, makikita naman po natin yung Vera Falls. Mamaya pa po natin madadaanan sa unahan po natin mga lods, mga kaibigan. Sa bawat daanan po ninyo, marami po kayong makikita ng mga taniman po ng mga gulay, ng mais, niyog at iba pa pong klaseng mga pananim po nila rito ng mga kababayan po namin dito. Kaya sa bawat daanan po ninyo, may makita po kayo dyan mga tindahan po ng mga gulay, mga sariwang pananim po nila. Medyo mura po yan kaysa po dun sa mga palengke. Tapos meron din po dyan mga hintuan ng mga pampasalubong. Etong lugar na to mga lods, mga kaibigan, dahil nga po sa medyo mataas, tapos maraming bundok, mapuno, minsan makakaranas ka po rito ng malamig na simoy ng hangin at medyo makapal na pag-uulap, parang kang nasa Baguio, kaya Tagaytay. Kaya mga kaibigan, kung naghahanap kayo ng magandang tanawin, matahimik na kalsada, napakagandang kalsada, may 4 lanes din po at iwas traffic na biyahe, narito po, ito po yung inyo pong dadaanan sa Sabloyan Road papunta po sa Tabaco City at iba pa pong lugar sa 1st District. Kaya sobrang mag-enjoy po kayo rito dahil napakaganda po ng view. Yan mga lods, mga kaibigan, tingnan nyo naman yan, napakatindi, napakaganda po ng mga view po rito sa mga bawat dadaanan po ninyo. Tapos makikita nyo po yung panoramic view ng Bulkang Mayon, mga may palayan po dun sa may bandang Ligao, tapos talagang walang katapusan na kabundukan na parang napakaganda po sa ating paningin. Eto mga kaibigan, yung ilan sa napagandang katangian po ng kalsada na to. Una nga po mga lods, mga kaibigan, yung scenic route. Bali talagang makikita po natin yung napagandang Bulkang Mayon. Tapos maayos na kalsada, bali fully concreted na po yan. 4 lanes po yung ibang kalsada po rito na napaka-komportable at ligtas bumiyahe.
Tapos hindi po siya matraffic, hindi po siya matao. Kumbaga sa Maharlika Highway mas makonti yung sakyan po rito, kaya mas mabilis at hindi stressful po yung biyahe po rito. At malamig at presko po yung hangin po rito kasi nga po mapuno at mabundok, kaya talaga napaka-komportable pong dumaan po rito. Eto mga kaibigan, dire-diretso niya po yan. Yan po yung papunta talagang Tabaco City. Pero ako, di na ako pupunta ron kasi pupunta po ako ng Tiwi. Yun naman po mga kaibigan, mga kababayan, yung susunod po natin, yung shortcut po, papunta pong Tiwi sa Albay. Maraming salamat sa panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless po. Mga balos, Indogabos.